Yan mga kaibig, at binalikan nga natin dito yung kwampo, yung palaboy na maganda mga kaibig. Ang problema, wala siya doon, oh. Wala siya roon mga kaibig, oh, doon. Doon sa waiting sheet na yun. Pero nandun po yung baldi niya na dala-dala. Pero ngayon nga, binalikan nga namin at bibigyan sana natin ng kwampo ng kunting tirahan. Pansamantalang tirahan, hindi pala kunting tirahan, pansamantalang tirahan, para habang naghahanap po siya ng trabaho ay meron po siyang mapapasukan. At ito nga po, binalikan natin. Ay, siya yun, yung may pamaypay, ayun, oh, siya yun. Nagbagong anyo lang, ayun, oh. Tara, tara. Oh, Iselin. Oh, bumalik na ako. Ha? Oh, diba sabi ko sa'yo, babalikan kita. Oh, tara na, sama ka. Oh, dito ka, sakay ka rito. Ayan, andyan si Mami Janet, oh. Ayan. Kala ko nawala ka, eh. Ay, inintay mo talaga kami? Pumunta ako sa may Jollibee, sumiar ako. Ah, yeah, sige. Oh, tara na, no? Bigat, nandito na nga kami ni Ate Iselin, ano? Iselin ba? Iselin po. Oo, yan yung Paris ko dyan, yan. At dito nga, dumating na kami rito sa dito, sa ano, sa pangarap. At yun nga mga kaibig, ay pansamantala muna siya rito sa bahay po na bahay po ng ating sponsor dito. Parking muna natin dito. Ayan, sige, dalhin mo yan. Talaga, halika dito. Ayan, ito si Ate Marlin. Hello. Oo, halika. Kasi parang niyo po yung nanay ko. Parang dito. Parang din yung pangalan ng nanay ko. Marunong ka ba magsaing? Opo. Ay, sige. Bale, ito yung bahay ko, eh. Pero doon ka tutuloy sa kabila. Dito ka lang, mag-isa ka lang dito. Medyo kwanto, maluwag to. Dol, buksan mo nga, Dol. Ito, hilahin mo nga, Dol. Hilahin mo na yan. Yan. Kaso medyo marumi dito, eh. Medyo madumi. Sa inyo po yan, ano? Oo. Oh. Yan, dito ka mag pansamantalang tumuloy. Paano ba dito? May TV. Diba? Okay naman yan. May TV tayo rito. Pwede kang may electric pan. Oh, yan, bukas yan. Sino nakatira dito? Wala. Ay, wala nakatira dito. Ay, wala? Oo. Wala. Ano gumana yung ilaw? Ano yung gamit ito? Sa dating nakatira dito. Babalik ko kunin niya pa to? Hindi na siguro. Hindi niya na kukunin to? Oo. Yung kanina drawer to, kanya? Oo, sa kanya. Kanina po sa anak to niyo? Hindi, sa mga tinulungan ko rin dati. Ay, sa mga tinulungan niyo po? Pasama niyo. Eh, ng ibang kwan, eh. Ayan, mga labangan yan. Okay ba sa'yo rito na dito ka tumulot? Ang tagal ko na, wala lang bahay. Simula nung COVID, 2 years, ako walang maupahan, wala akong pambayad talaga. Sabi na kamag-anak ko, kahit yung pang-down lang. Sabi ko, wala pa po mapasukan, sarado yung bar simula nung COVID. Oo. Sabi niya, maghanap-hanap ka na lang muna, mag-apply ka, tapos kung may pang-down ka, balik ka sa amin. Sabi niya, magpa-vaccine ka na lang muna, tapos kuha ka ng barangay ID. Oo. Tapos, kinuha ko yung 4137 ko. Yan, last year, nagpa-register ako sa National ID. Okay. Tapos yung record ko nung SS number, tinanong ko yung UMID number ko. Ah, may UMID ka rin. UMID number kasi 2019 ako nag-register. Okay. Yung record kinukuha ko, sabi niya, yung birth certificate mo muna kunin mo, ipasa mo, tapos hanapin namin yung record. Mm-hmm. Tapos ano, yung
ayun, kailangan ko pa kunin yung birth certificate ko muna. Para, saan mo gagamitin yun? Kasi kailangan ko ng requirements para sa passport. Passport naman. Sa, para makapag, ano, pang requirements, makapag-apply sa ibang bansa. Kasi marami akong foreigner, matagal na akong nahanapan ng passport, gusto ko dalhin sa ibang bansa. Oo. Ihanap ako ng trabaho, yung iba nga gusto ko pakasalan. Oh, gusto ko asawahin. Kasi sabi ko, mahirap po mag-ayos ng passport, hindi naman po ganun kabilisan. Oh. Ayun, kailangan ko muna ayusin po requirements. Eh, wala pa kong pang ano. Tama-tama pala, di habang nandito ka, o di ba? Kasi may yung dinanan natin, pwede kang tumulong doon kina sa asawa ko kay Janet. Ano po pangalan ng asawa niya? Janet. Si Ma'am Janet. Oo. Doon sa Paris, so, bibigyan kita ng sweldo, pero konti lang ng sweldo. Di kada linggo mabigyan ka ng kwan nan ato ng pampasweldo. O, di makaunti-unti ka na magpa ng requirements. Opo, kasi ayun po yung purpose ko, makaipon ng mga pang requirements ko para kung mag-apply ako, ayun nga yung hanapan na ko, tapos kung makaayos ng passport. Mm-hmm. Yun, matagal na ko hinahanapan ng foreigner. Sabi ko, hindi ganun kabilis mag-ayos ng requirements. Marami silang hinahanap. Eh, saan ba yung mga foreigner na yun? Iba-ibang bansa yun. May mga Amerikano, Arabo, halo-halo. Halo-halo. Oo, sige. Ang gagawin mo na lang, ano? Siyempre, medyo, kita mo naman, medyo madumi, no? Apo. Alam ko na po yan, mong linis. Lilinisan mo lang siya para lagi siya mabango. Apo. Ano? Tapos magpapakuan tayo ng kwan dito. Siyempre, ito may kalan dito. Ito may mga... Basan ka pala itong mga plato rito. Malala. Ano ko ito gumagana po itong gasol nyo? Oo, gumagana. Paano buksan? Oo, buksan mo. Oo, siyempre. Bubuksan natin ito. Dito? Oo. Anong laman yan? Hindi, maraming laman yan. Alugin mo. Bigat-bigat yan. Baho pa rin dito. Sumisindi pa yan, nakaraan. Sa inyo po yan, para siya yung sana o basta, hindi sa inyo yung iba yun. Sa Nubasta? Wala tayong kuha sa Nubasta. Ano po yan yung dito sa may labas? Inyo po. Ah, yun, yung Paris doon. Oo, Paris Mami. Ano, oh, anytime doon, pwede kang kumain doon. Sabihin mo lang sa akin. Wala na siyang barado yung kwan, baka ito yung dumi. Ikutin mo lang siya, yan. Sinabuli. Ano yung sinususi niyo? Hindi, wala na. Okay na yan. Huwag nang gagalawin. Ayun. Oo. Ginalawang lang. Yung gagawin mo lang dyan naman eh, kwan lang, maglilinis ka lang. At least eh, meron ka ng kwan ano. Apo. Ito yung kubeta? Mm-hmm. Yan yung kubeta. Wala po kayong tubig? Hindi, magkukuha muna tayo. Ram? Kukuha muna tayo ng tubig doon sa akin. Magpapasahod tayo ng tubig. Ah, okay. Andun yung... Sige, kahit yung urukan mo. Ano yung thermos to? Oo, thermos yan. Kung mag-init ka ng tubig, ayan. Lalagay mo lang yan dyan. No? So, yung mga sabon pa naman ata rin dito. Saan yung mga sabon dito? May shampoo. Ito, may mga sabon dito yung tayo. Tapos yung mantika. Okay, sige. At magpapakuha muna ako ng tubig, ano? Saglit lang. Ano po yung tubig? Gumagana to? Oo, lahat. Saan ang bukasan niya? Gumagana lahat yan. Hindi, kuha niyan. Kailangan ng kuha niyan eh. Ano to? Saksakan. Kailangan ng saksakan. Sira itong saksakan. Dalawa. Hindi, kailangan ng kuha niyan. Yung saksakan. Dito. Ayun pala oh. Ha? Ayun pala saksakan. Oo nga, kaso hindi nga. Hindi abot yung kuha. Hindi to abot doon. Kanina yung tayo? Sino to? Donita Rose Ibuana. Mm-hmm. Yung dati nakatira rito. Ano yung apelido niya? Subuana? Oo. Kailangan extension. Extension ng Subuana. Ito yung remote niya, no? Ano yung
Sige lang, kukuha muna kami ng kuwan ano, ng tubig. Sige, sige, sige. Siya yung napin to. Bago mga pantilain natin, yun yung modest. Oh, diyos sa dati nakatira dito. Oo. Ayun. Ito gamot. Ayun, may sakit. Hindi, vitamins yan. Vitamins. No. Kulang lang to sa kuwan, sa linis. Hindi yung linis ng bahay. Oh, kukula ako ng tubig para makapaglinis tayo, ano? No. Oh. Oh, ba't? Oh, kukuha mo. Nagkuha kami ng tubig. Ako. Mm-hmm, para maglinis ka muna. Ayan, may basa din na sal. Mm. Yung basa na dami, tapos... Mag... Oh, may bahay ka na pala eh. Ay, tuloy lang po. Maglinis ka muna kasi marumi ang ano. Oo. Oh. Marunong ka pala maglinis eh. Ayan ang gusto ko sa... Wah, marunong maglinis. Kasi yung may laman pa kasi yung drum na kuan, hindi natin pwedeng itapon yung tubig. Maglinis ka muna, hindi mong hugasan yung mga plato. Kasi ikaw na rin ang gagamit niyan eh. Yung paghugas ng plato eh. Kuan pala si Celine, to bakit Ortiz yung pakilala mo sa akin dati? Ano, Cortez po. Ah, Cortez pala? Sa nanay ko po, sa tatay ko, Amarilla. Ah, yun. At matino naman po na... Kuhan po si Celine na kausap mga kaibig. Hmm. Ah, ito pala may mga timba pa dulo. Lagyan pa natin. Oo, pasuyo nga. Iba natin. Ayan. Doon sa CR? Tika, tika muna. Ito eh. So ayun mga kapatid, ito higit muna kami ng tubig kasi kami din ni ate. Ate Silin. Ah, ito yung lalawang ng plastic kasi nga wala itong plastic dito malaki. Para ilagay yung mga basura. Tagal mo na rin ko ano, no? Tagal mo na rin laging naupo ka lang doon sa waiting shed. Eh kung paano naulan? Sabi naman ako kasi yung nadimolis nga kami ilang taon ako noon, 20 years old. Nasanay ka na nandun lang sa... Kaso meron, bukas pa yung foreign harbor noon. Yung 20 years old ako sa bar ako nag-work noon. Yung na-stop lang nung sarado yung bar, itong COVID lang, 2 years. Oo. Pero yung di pa COVID, sa bar ako nag-work noon, tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Sa bagay, baka mawala... Palipat-lipat lang ako noon. O baka mawala na rin yung pandemic, eh makabalik ka na sa trabaho mo, ano? Kasi nga ngayon, renewal pa sila kasi 1 year expiration palagi ang license. Ah, ibig sabihin pumasyal ka na doon sa kanila? Pumunta ako itong December 30 sa Pampanga, pumasok ako isang araw lang, kaso sabi nila expiration na ng license na renewal pa sila, hindi pa nila kailangan maghanap na yun. Pinicturan lang nila ako, tapos binigyan ako ng 500 pesos din. Tapos ayun, sabi niya maghanap-hanap ka pa sa iba, para ano lang, kasi... Kasi December 30, alanganin, isang araw, sabi niya, pa-expired na yung license nila. Mm-hmm. Renewal, January ulit, itong January, tapos December. Mm-hmm. Busy pa sila. Ah. Kasi re-renewin pa nila yung license. Mm-hmm. Sabi niya, maganda pa lang ka na lang muna ng iba, tapos ito na yung pamasaya mo, papuntang Cubao, 200 pesos. Ayun. Sabi ko, okay po, nalaman. Sige. Saan mo kaho na yan? Baho talaga. Dati wala namang amoy dito. Kaya punasan mo na rin yung ibabaw na yan dyan para malinis talaga. Okay.
Uy! Matatanggal. Naputol nga. Ayan mga kaibig, si Pabins. Ayan, support din po natin si Pabins. Bakit ready? Ben! Hindi, putol na talaga yan. Di na pwedeng magamit yan. Baho dyan, no? Ibig sabihin, yung, di ba naglinis nga dyan nung nakaraan? Yung dumi, hindi pa masyado bumaba siguro. Kasi binuho sila ng binuho. Oo. Kuhan din yan, manay. Ayun, mga kaibig, at brinas muna ni Kuhan po yung CR. Yung vaseline. Para mawala yung amoy. Mukha niyan yung may amoy, ano yung vaseline, ano? Yung ihi. Ah, yung ihi. Ayan, at marunong naman pala siya maglinis. Binuksan mo sunrox. Eh mga kaibig, ang sipag ni Hiselin. Ano kaya patak-patakan mo ng kuwan niyan, yung sunrox para mawala yung itim, yung mga meron daw sunrox minsan. Ayun, ano pamunas. Yung pamunas, meron na. Ito pwede to galaw-galawin, no? Kahit ito ulak, kahit sa yan. Yan oh, may mga basahan na yan. Mm-hmm. Yan. Ito ulak naman, ano, madulas naman yan. Oh. Wala kang extension naman. Ayaw gumaga, hindi gumagana. Ano kaya problema nito? Baka tanggalin kaya natin para gumana pala. Oo, baka dito, no? Escrow. Baka dyan sa ilalim. Tama ako ito. Ayun mga kaibig, nga si Hiselin. Ayun o. Walang pakimi-kimi pagdating po rito sa bahay, naglinis kagad siya. Siyempre, eh, kasi naman po eh, medyo marumirong madumi. Kailangan linisin. At ito nga. Wala kayo. Hindi, lahat yan gumagana yan. Isaksak ko electric pan. Gumagana yan dyan. Minsan din, mayroon din kasi dito na ano. Eh mga kaibig, kahit saan may saksak yan. Oo. Ground tayo. Kailangan talaga malinis yan. Pati ito dito, Hiselin, no? Nakita mo ito rito. Apa. Kaya na lang ito, baby. Malinis po talaga si Hiselin. Ayun, may inom pa to, baka expired na to. Ha? Expired na yata. Oo, tapon natin yan. Dito, lalagyan natin ng kanya, pero lalagyan natin ng, sige,
Pero ito, vitamin siya nung kuha niyan. Pwede, pwede kang uminom niyan. Para saan nun ito? Pampa... Ibig sabihin, kuha niyan eh. Ah, sa bata pala yan. Iron skills. Expired na. Awag na. Oo, tama lang. Sawarin mo lang ng plagana, ano. Napasensya na kayo mga kaibig at nag-uutos tayo. Ayan, at tinitingnan natin si Hazeline, napakasipag na bata. Mantakin mo, 2 taon siyang natutulog lang sa waiting shed. Pero minsan dumadaan ako doon, wala ka. Tapos ano po, minsan kasi hindi ako nagbabayad sa sakyan, nakikiusap lang ako. Punta ko sa Makati, sa Baclaran. Ah, ibig sabihin sa Laguna. Nagagala ka talaga. Opo, nakikiusap lang ako dyan sa mga sasakyan. Ah, talaga? Hindi ako nagbabayad. Grabe, hirap din. Simula na magsarap pala yung kuhan mo. Nagpagalagala ka na lang. Yun nga, pinagtataka ko. Kasi ang ko na sa foreigner bar, ilang taon ako nag-start bumasok doon, 16 years old pa lang ako. 16 years old ka pa lang, nandun ka na sa foreigner bar na yun? Kasi yung 16 years old ako noon, virgin pa ako noon, hindi ko naman pangalan yung tsaka apelido, tsaka hindi ko middle initial tsaka apelido, ginawa lang ako ng manager ko ng lisensya. Peke. Ah, ginawa ka ng peke. Tapos yung nag-ano na ako, yung taon na to na ako. Yung nag 18 years old ako kasi late registration ako sa birth certificate, yung naayos ko na yung birth certificate ko. Oh. Yung nakapag-ipon ako ng pera, yung naayos ko yung... Yun na, bumalik ako sa Pampanga, nagtrabaho na ako. Tapos yung pinakita ko na yung original kong birth certificate, itong Kayceline Cortez Amarilla. Kayceline pala, Kayceline. Ayun yung tunay kong pangalan. Tapos ayun na yung requirements ko sa Pampanga, late registration. So, yung Form 137 ko, kinuha ko sa eskwelahan. Kasi patay na nga nanay ko. Oo, sige. Kaya nag-ayos ang birth certificate ko. Yun lang, sa bar ako matagal na ako. Mas wala yung 16 years old, yung taon na ako ngayon, 29. Tagal na, no? Nahinto ako sa bar, itong 2 years lang, COVID. Oo. Pero itong gawain bahay, kahit yung sa Pampanga ako sa stay-in, naglilinis naman ako, tapos pag nangungupahan ako. Oo. Yun din yung may naipatayo akong bahay, yun nga. Yun lang naman maglilinis ang gawain, yun lang naman, normal. Normal lang naman, ano? Oo, oh, sige. Kaya lang natin sa kalye, hindi ka napag-ano, hindi ka natitripan sa kalye. Hindi naman mabait naman sila kasi kung ayaw mo naman, hindi ka naman nila babastusin. Ang gusto lang nila, kung naaawa sila, tanggapin mo yung ibigay nilang pagkain, yung ibigay nilang barya, kung magkano lang yung kusang iabot sa'yo. Mm-hmm. Hindi naman sila bastos pagka di okay ka naman kausap. Wala naman nang babastos sa akin, niloko sa akin. Ah, 2 years, 5 beses lang. Ah, 5 beses ka lang nagpa-laundry. Pero yung 2 years na yung iba noon, palagi ako naglalaba. Ah, eh saan ka naglalaba doon? Eh? Yan sa balde, palagi ako nagsasampay ko. So, 2 years na ako naglalaba. Eh na, eh, halimbawa doon sa waiting shed, wala naman tubig doon. Nanginingi ako sa mineral. Sa mineral? Oo, sa mineral. Yung mga dumadaan na ano, nag-aapot ng tubig? Yung mga, isang mga mineral. Oo, yung mga, field. Oo. Hirap naman ang kalagayan. Tapos sa palengke naman, meron naman maniligo ka, magbabayad ka lang daw ng 15 pesos. Oo, sa palengke meron ka. Magpaniligo ka, tapos yung tae mo, sa mga palengke. 5 pesos. 15 pesos lang. Yun na, yung nagpa-laundry ako, wala na, nagsara na. Pati damit ko wala na, hindi ko na makuha. Ah. Maraming talaga nagsasara ng mga ako. Yung laundry ngayon, siya. Yung mano ngayon na, di ba, mga... Makuryente ka.
Pag sinirto ko. Ayan. Hindi, gana yun doon sa saka na yun. Ayan doon. Ayan, mga kaibig. Si Pag-Hiselin. Ayan. Oo. Yung senior po ba nakuha nyo na? Okay, manay. Ayun mga kaibig, at ayun, gumagana yung TV, electric pan, at siyempre si Casey rin ay patuloy pa rin po sa paglinis dito at napakasipag nga po na bata. Mga kaibig, ay siya po ay isa rin po ang homeless, na dalawang taon na daw siyang homeless simula nang magsara yung pan, mga kaibig, yung pinapasukan niyang foreigner bar. Tama ba ako, Casey Lynn? Foreigner bar? O, at doon nga lang siya lagi natin nakikita, mga kaibig, doon sa waiting shade. Last year pa, yung first pandemic pa, nakita na natin siya doon, na tapos napadaan ulit tayo doon. Nandun pa rin siya, mga kaibig, nakita natin. At kaya pala siya matagal na hindi bumalik, ay nakarating po pala siya ng Molabisha, Baclaran, ano? Oo, nakakarating pala siya doon. At nakita nga uli siya natin doon. Actually, nakita ko siya nung isang araw pa doon. At tapos kanina, nakita nga namin siya ni Idol Ladika. Ayan po si Ladika, ayan po. At siyempre, support namin, Papa Ben. Ay, Papa Ben's TV. Ayan, at siyempre, at kailangan niya na doon ng kuhan. Pagkakita, sabi ko sa kanya, tumulong-tulong lang siya doon sa paggawa doon sa mamihan. Bukas ano, pwede ka ng kuhan. Sige. Mga kaibig, at gagadala nga tayo ng bigas doon kay Ipan. Dito kay Casey Lynn pala. Casey Lynn, hindi Haselin. At magsasahay nga rito sila. At ito dinala natin ang bigas. At kasi may bisita tayo rito, sila at Chicas Girl. Ayan. Ayan po si Chicas Girl. Supported din po nalas, si Chicas Girl. Ayan. Nako. Ayan po. Support tayo, Chicas Girl. Oh, siyempre. Kasi nga po, nakalaga din po siya ng palaboy. Ayan, si Fernand. Fernando po Junior. Joshua. Oh, ngiti. Joshua? Layo ano? Layo sa Fernando. Pinagalanan lang po namin. Ang pangalan. Ha? Hindi nagsasalita dati. Binigyan namin pangalan Joshua. Binigyan nyo ng pangalan ng Joshua kasi hindi nagsasalita. Pero yun ang malaman ninyo yung kamag-anak, Fernando pala. Fernando B. Corpus. Harap pa doon. Mga mayayaman yung Corpus ah. Oo nga po eh. Kaso yung... Para sila lang ang hirap. Sila lang naghirap. Ano po yung medyo may something yata yung pamilya niya. Hindi namin lang talaga. Pero hindi naman siya inborn. Hindi naman daw. Dati daw kasi idol, ano siya, dati siyang... nasaktan ng tatay niya. Yung alam mo yung sa bike idol, yung katawan ng bike? Diyan ko nga yung ano ba, kung inborn siya, na ganyan na siya, mayroon na gumaling. Pero pag malaki na siya, nagkaganyan siya, pag napa-check up sa doktor, napainom ng gamot. Hindi. Ano, malaki na siya. Isang beses lang nagpa-check up 'yon. Tapos tinatanong ko doon sa doktor, "Dok, wala na pong gamot na ako. Hindi na pa ako binibintahan ng gamot." Binibigyan ulit ako ng resita. Basta tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy lang. Pag ino. Parang saan na true. Di ang kuha niyan, siyempre kailangan ng yung pinagmulan. Oo. Oo. Wala daw. Wala. Ano siya? Na broken family daw, tapos nahayaan ang makulang. Then, na yung na-depress daw to. Ayun, tapos nakikita niya yata na panay away yan. Tapos naging palaboy na siya. Dati daw ito nangalakal. So ang alam ng barangay ng Caloocan sa kanila. Sa Caloocan ba ito? Akala ko sa Paranaque. Hindi. Nakuha niya sa Paranaque.
Ah, sa Paranaque mo nakuha. Oh, sige sige. At, yun nga, ilagay ko sa ako na ito siya dati. Ito na siya ngayon. Oh, tama, sige tama, sige. Okay. Ito yung picture ko kung ano siya. Ha? Ito yung mga picture ko kung ano sa talaga dati. Ah, hindi. Meron naman ako doon sa video mo eh. Oo. Madali makuha yun. Ayan, oh. Oh, wala pa rin tigil kalilinis si ito, ano? Sipag talaga ni Iwan. Ito, pwede ka na magsaing dito, ano? Ayun. Tita. Sige, pwede na. Pwede ba natin bilan ng SIM card yung cellphone niya? Marami akong SIM card. Ayun, bibigyan ko ni Idol. Ano yung cellphone mo dali? Kaso, kuhaan yun, ATM. Okay lang po. Pwede tayo mas mura ng ATM, di ba? Oo. Kahit ni Kuya Jojo Albasan, no? Dapat idolin talaga ng lahat, no? Tingnan, may bigas na. Sana sa susunod di magsasayang pa yan si Kwan. Si ato. Oy. Sana sa susunod sa bahay naman mabuhat yung isang ganyan. Wala yan, Kwan lang yan.